Hello, Enzo here. Tara, pa-change oil tayo. Ulan. Hi, Silva. Dito na tayo sa Shell, kaso mukhang marami pang ginagawa. Try natin magtanong. So ayun, okay na sana, kaso ang problema, sira daw yung compressor nila, so hindi mabubugahan yung makina para maalis yung mga tira-tirang oil. So sabi daw meron pa isang branch na malapit lang din dito sa may Picos daw, so doon na lang tayo pupunta. Okay. So nandito na tayo sa isang Shell. May nauna sa akin, maghintay daw ng 1 oras, pero sige, okay lang, para at least matapos na natin yung dapat natin gawin.
nagsisimula na si Sil. Tapos na. So binayaran ko is 1,806 less 100. Binigay ko na lang yung 100 na tip para kay kuya.